pinanagutin sa Diyos. Asan yung Diyos? Huwag kaligtaan. Mga ganun pag-ikipin. Na pagdating ng araw, natanggap ninyo at nakamtan ninyo yung mga pangarap nyo niya, kayo ang gagawin ng Diyos. Mag-attend kayo sa ganitong fellowship, kayo ang tinatawag nila living testimony. Ang magsasabi, nung ako nag-aaral, napakahirap pero kung mo ng Diyos makatapos. Next. Pangalawa, huwag kayong mag-alala, 3 points lang to. No? Hindi siya 7 points. 3. Kasi yung iba, kung 7 points, nakaisa pa lang sa pastorat, ipang-anak, pangalawa sa 3 points. So, pangalawa na ito, isa na lang yan. Wow, wala ko dito sa. Your dream must connected to the promises of God. Paano tayo pamumuhay sa dream natin, sa mga pangarap natin? Kailangan yung mga pangarap natin yan, connected saan? Sa mga pangako ng Diyos. Ayon sa mga Bible scholars, more than 8,000 promises of God na naisulat sa Bible. Bilpo ang dami, 8,000 promises. Ilang promises na ng Diyos na natupad sa buhay mo? Kung bibilangin mo. Minsan hindi na natin kayang bilangin na yung mga pangako ng Diyos na binigay niya sa kanyang mga salita ay natupad na sa buhay natin. Kaya dapat yung mga pangarap na yan, yung mga panaginip na yan, nakakonect siya sa mga promises ng Diyos. Ano ang mga promises ng Diyos? Okay, isa sa mga memory verse nung sa kanila review. Yung pangalawang one. In Isaiah 41 verse 10, ano sabi na? Don't be afraid, for I am with you. Isang pangako ng Diyos, huwag kang matatakot. Bakit? Sapagkat ako ay sasayo, sabi ng Panginoon. Kahit na gaano malaki ang panaginip mo yan, ang pangarap mo yan, huwag kang matakot. Bakit? Ang Diyos ang sasayo. Kahit na alam mo na pagdating ng araw, hindi ka kaya pag-aralin ng mga magulang mo. Huwag kang hihinto. Manalangin ka. Lord, alam ko, naniniwala ako sa mga pangako mo. Makakatapos ako pagdating ng araw. Bakit? Pangako ko kasi ninyo, Lord, na ikaw ay isa sa akin. And then, ano pa sabi niya? Don't be discouraged, for I am your God. Ako ang Diyos mo. Kung ang problema mo, sinlaki ng barko, kapatid, alalahanin mo, ang Diyos mo, sinlaki ng karagatan at malawak ka sa karagatan. Kung ang problema mo, sinlaki ng eroplano, kapatid, ang Diyos mo, mas malawak ka sa kalawakan. Bakit siya may likha nito? Amen. Ang pagkakakilala ng isang tao sa kanyang Diyos, ayos siya sa kanyang pagkakilala niya sa Diyos. Kung ang Diyos, kung naniniwala ka ang Diyos mo ay hanggang ganito lang, ang Diyos mo hanggang ganito lang. It depends on your faith. Kaya kung sinabi mo, may pangarap ako, hindi matutupad. Hindi matutupad. Bakit? Yung faith mo, hindi matutupad. Pero kung yung promise ng Diyos, sasabihin mo, Lord, naniniwala ako yung pangarap ko, makakatapos ako ngayon, paungo ko. Makakatapos ako ng high school, makakatapos ako ng college, makakakuha ako ng magandang trabaho, Lord. Bakit? Naniniwala po ako sa mga pangako mo. Isa sa mga pangako mo na ikaw ay siyang Diyos ko na buhay na hindi nagpapapaya sa akin. Then, I will strengthen you. Sabi ng Panginoon, ito the best. And help you, I will upward you. Pirin nyo yun, hahawakan ka ng Diyos. Saan? Hindi lang basta kamay. Ano sabi niya sa ibang translation? With my victorious right hand. Dahil sabi ng Panginoon, pirin mo yun, siya yung Diyos mo, siya yung magtatawag sa iyo, siya yung kakadina sa iyo, siya yung magpupupad sa iyo. Hahawakan mo ka ng Diyos sa kanyang matagumpay na kamay. Kaya kung ang Diyos mo ay matagumpay, sa ayaw at gusto mo, matagumpay din kayo. Sabihin mo sa iyo katabi, matagumpay tayo. Matagumpay tayo, pare. You do believe that you are more than conqueror? Naniniwala ba kayo na kayo mga more than conqueror? Amen. Sino naniniwala more than conqueror siya? Amen. More than conqueror kayo. Ako kapatid, kung ite-testify ko yung buhay ko, ang akala ko wala na kami pag-asa. Broken family kami. 4 kami magkakapatid. Grade 1 pa lang yung pangalan namin. Iniwan na kami ng tatay ko. Naging mabisyo ako. Naging addict ako. Naging basablero ako. Naging pusher ako. Pero naniwala ako na sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon Diyos, kaya ako narito sa harapan.
hindi sa biyaya ng Diyos, hindi ko kaharap mo. Because of the Word of God, because of the promises of God, kaya ako nandito. Ganun din sa inyo. Nagdideclare ako na darating ang araw, by faith, isa sa inyo o marami sa inyo ang tatayo at magte-testify, pinagpala ako ng Diyos, kaya nakatapos ko ng pag-aaral. Pinagpala ako ng Diyos, kaya ang trabaho ko marangal. Pinagpala ako ng Diyos, kaya ako naging manager. Niniwala kayo because of the promise of God. Next, napangako ng Diyos. Okay, Psalms 31 verse 24. So be strong and courageous, all you who put your hope in the Lord. Lahat ng mga naniniwala at nananampalataya kay God, ano dapat gawin? Kailangan maging matatag at yung inyong paniniwala ay hindi nawawala sa paningin ng Panginoon. Yes. Hey, Jeremiah 29:11. Ito yung nilagay ko sa kanina.